Kala ko ba sila? Kala ko ba sila? Oo ba? Yeah. No, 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 no. Ito. Ayan, yung sticker oh. Ayan. Ay, Rose Journey pala. Rose Journey. Ah, boss oh. Sige. Let's go. Oh, thank you. Pare, idol. Okay, pwede. Ito, isa lang, idol. Ah. Ay, la. Naisip ko, Biwa, malagay ko nga B2. Operation Hula! Bananas in pajamas are coming down the stairs. Bananas in pajamas. Ha, bumaba ka. Ate. Ah! Ayan. Ito, sticker ako. Ito. Ayos ba? Ayos? Ay, isa lang. Ayan. Bigyan mo kayo, no? Ayos ba? What's up? Ay, sorry. Masaya talaga ako ngayon. Kasama ko na naman kayo eh. Solid oh. Ubus yung 100 kong sticker ba? Ay, naka-open. Ay, mag ano ka na, ang tawag dito? Shout out. Ayan oh. May sticker na ba kayo mga boss? Ay, meron na. Sir? Sino ba? Oh, boss. Tawa-tawa. Para ano? Halika dito. Oh, Rons Pogi. Kala ko ba sila? Oh. Kala ko ba sila? Ba ikaw ba? Oh, 50. 50. Eh, bugbomba ka na, baka managinip ka. Sticker? May sticker. Makapunta kayo sa
Akit. Saan pulis mo, sir? Sa Mang Norte, sir. Sa Mang Norte. Sa Pustoy. Number mo, sir, baka yung boss pre bang may bigay ko. Ayan. Thank you, sir. First, kanto, sir, yung unang kanto. Sa inyo doon? Ako, oh. Oo. Sige, puntahan namin. Number mo. Sige muna kayo. Taga saan kayo? Ang layo. Luluban po ng ato. Di, Luluban po ng ato. di, sa'yo na. Ay, uy, di. Ay, susit. Ay, susit. Ayan, no? Ayan, kasama pa rin natin si Boss Fred saka si Boss Jolly. Ayan. Ha? Ayan. Kasi ako din kaya. Subscribe po namin kayo. Oo. Subscribe nyo kami, ah. Pwede pa bomba kuya. Ay, Pabomba? Boom! Boom! Ano ba yung mahaba? Gusto nyo mahabang bomba? Hindi na? Ano yung may dream bike? ayan po, oh. Ano na si dream bike? Walang imposible kung ito ang iyong Ayan. nais. Sakyan mo na ngayon habang... Kaya mo itong abutin at sa Diyos ipanalangin. Maging habang pag-ibig na tunay Ito, nandito nakabidyo tayo. tayo magsama-sama at Wala ka ba speaker? masaya. Kailang, bomba, bomba, dream bike! Sakay ka na! Walang imposible kung ito ang iyong nais. Yun, oh! O, tingin ka dito. Yan, yan, dream bike nito mga ka-journey. Ang pag-ibig na tunay tayo'y magsama-sama at mabuhay ng masaya. Ah? Bomba? Eh. Tagal nyo naman eh. Kaya ito Ang bagal. kami na idol. Oh, picture, picture, picture. Oh, video. Naka-video ba yan? Video mo. Picture ko muna. Ah, sticker. Ah, ito. Ah, sige, picture, picture. Ah, ikaw ba yun, yung kanina? Sama yung motor, layo ka, layo ka. Pakita mo naman yung motor. Oo nga. Yan, dito rin. Ay. Okay, okay. Sir, may sticker pa kayo. Thank you. Okay, one. Taga saan kayo? Kami po yung kanina. Poblasyon, ay, poblasyon dito. Thank you po. Isa pa? Pinumba-bumba ng pinsan namin kanina. Ay, oo. Yun, thank you ah. Ingat kayo ah. Sticker idol. Sticker. Sticker. Sticker idol. Dati pera binibigay ko eh. Bomba. Tayo makain, boss. Tayo makain.
nanonood sa vlog ko. Si nanay nanonood ng vlog ko. Ah. Si nanay na. Okay. Thank you ha. Meron ka na? Ay, picture. Pagkalit tayo na eh. Uwi ka na agad. Nakikita na. Dito lang ako sa YouTube. Ah. Picture ba? Picture? Ano Ah. gusto mo? Sige. Ano Ah. gusto mo? Sige. Si nanay na. Gusto ko. Ha? Picture tayo, picture. Oh. Yun nga eh. Ah, okay. Napapanood ko lang kayo. 1, 2, 3. Hindi ko na kayo makikita ulit. Thank you. Sige. Picture. Yung mga vlogger din sila. Opo. Ay, papalo ko yung mga vlog nila. Yun. Ay. Ayan o. Nadaanan niya na pa si Post Fred. Sticker. Ano yun? Bigyan mo nga, boss. Thank you. Ingat. Bomba. Franks? Ha? Merenda? Ano siya tayo? Doon o. Ang laki! Laki talaga oh. Ay, sorry. Merenda. Sticker, pwede pa maalis to. So what's up mga ka-journey, nandito na kami sa bayan na naman ng Anda. Siyempre walang pinagbago. Parang sira na yung tsinelas. Parang sira na yung ano ko. No. Sira na. Baka mawala pa. Tarap. May ano kayo, ate? Halo. Halo. Wala. Wala daw. Hindi, burger po. Joke lang yun. Sinanay na. Dapat tinanong mo ate kung anong klase na Halo burger. Halo-halong burger. Yung cheeseburger with egg. 3.